Happy birthday to you. Ang arte eh, no? Happy birthday. Ang arte-arte ah. So, problema daw siya. Happy birthday. Happy birthday. Bakit ka lumabas? Bakit ka lumabas sa birthday mo? Bukain kayo, no? Isa uli mo yan ha, kasi kadudong yan. Uy, tignan mo nga nangyari sa akin. Sa dali-dali. Ang madali ko, nakatigdalong sa nakahiga pa ako. Sabi niya, wait lang, may problema ko. May nagpa-planta. Tapusin ko lang yung planta. Pupunta daw siya dito. Nandun kami sa bahay niya. Oh. Ayun. Say picture. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hey, hey, hooray! Hey, hey, hooray! Hey, hey, hooray! Dalaga na yung friend namin. Uy, nag-wish ka na? Thank you. Blowjob. Yay! Our face is glowing. Yan yung present talaga namin. Okay na yung sandok eh. Kayo talaga, salamat. Thank you. Na-happy ka? Happy? Parang mas happy ako sa sandok. Hindi yan. Dagdagan yung collection ko. Uy, wala kami pang salad no. Pakita sa inyo. Oh, Thank yes. Thank you. Ang dami kong gift. Ito pa. Oh. Ay, natuwa ako sa sandok. Ang dami kong sandok. Eto, wala ako neto. Mommy, you forgot to give me $5. Wala ako neto, wala. Oy, meron ako ng iba. Uy, ang dami ko sandok. Oy, thank you. Tapos yung bag, thank you. Nice. Thank you. O bagay sa damit mo. Uy, Yan. parang gusto nyo lang ipagamit ngayon. Gamitin mo na yan. Wag, magagasgas. Pasensya yung bag, different yung binigay sa babae ba? Oo. Kasi guys, sabi niya nung na yun daw small na bag, wala daw bag. Yung ano yung bag? Oo, yung ganyan. Oo, wala. So sabi niya, Happy ka ba? Yeah. Ma, happy water. Uy, dapat pala pants yung bilhin natin. Tignan mo. oh, passion yan. So, okay na lang tayo bibili. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never